Sabi nga nila, may mga kwento ng pag-ibig na hindi kailangang magmula sa luha o sakit. Minsan nagsisimula lang sa isang ngiti, sa simpleng pagkakataon, o sa ilalim ng araw habang ang paligid ay amoy damo at dayami. Doon ko siya unang nakita, si Taki. At doon din nagsimula ang isang kwentong parang hangin sa bukid. Magaan, masarap, at totoo. Ako nga pala si Lem, tubong probinsya, simpleng lalaki lang na mahilig sa mga tanim, bukirin, at lahat ng may kinalaman sa lupa. Sabi nga ng mga taga-baryo, plantito raw ako na hindi uso dati. Pero ngayon, pogi na. At ewan ko ba, simula nung makilala ko si Taki, parang mas gumanda pa yung mga tanim ko. Noong araw na yon, tanghaling tapat, nag-aayos ako ng mga kumpol ng dayami sa likod ng kamalig, pawis at maalikabok at may halong amoy ng lupa. Pero para sa akin, iyon ang amoy ng buhay. At bigla na lang may boses na malambot pero medyo may yabang sa tono. Kuya, dito ba yung may libreng tanim? Sabi nila pwede daw magpa-picture habang nag-aalaga ng kalabaw. Ha? Wala kaming pa-picture dito. Pero kung gusto mo, turuan kita na mag-ais ng dayami. Yan, mas pogi ka pa doon. At eto, natawa siya. Ay, seryoso ka talaga kuya, pero sige, para may maipost ako. Total, ang aesthetic naman ng background mo. At ayun na nga, doon nagsimula yung kwento namin. Sa isang tumpok ng dayami at sa isang lalaking may ngiti na mas malinaw pa sa araw. Habang tinuturuan ko siyang magpatong ng dayami, napansin ko kung paano siya tumawa. Malutong, parang bata. At habang tumatagal, hindi ko alam kung pawis lang ba tong tumutulo sa pisngi ko o kabog na ng puso ko na nahulog nang hindi ko namamalayan. Kinagabihan, nakita pa kami ulit sa tindahan ni Aling Lita. Bumili ako ng soft drinks. Siya naman ng chicharon. Doon nagsimula yung simpleng usapan namin. Mula sa mga tanim, napunta kami sa buhay, sa mga plano, hanggang sa kung anong gusto naming maging balang araw. Alam mo, Lem, ang ganda dito sa inyo. Tahimik, malayo sa stress. Wika niya. At ang sagot ko naman, oo, pero mas gumanda nung dumating ka. At ito, tumingin siya sa akin, sabay kindat. Sabi niya, baka ikaw lang yung dahilan kung bakit ayoko na umalis. At doon ko unang naramdaman may kakaiba. Hindi ito yung tipong kilig na pang movie o yung may halong drama. Ito yung kilig na parang hangin sa bukid. Natural, payapa. At hindi mo kailangang pilitin. Simula nung araw na yun, halos araw-araw nang napapadaan si Taki sa bukid. Kesyo may ipapakita lang daw siya sa akin na picture o gusto raw niyang matutong magpatong ng dayami ulit. Kahit sa totoo lang, mas marami pa siyang nalalaglag kaysa sa naipapatong. Pero, sige lang. Kasi sa bawat pagdampot niya ng dayami, may katumbas na tawa. Sa bawat tawa niya, parang musika sa gitna ng tahimik kong mundo. Isang hapon habang abala ako sa pagtatali ng mga kumpol,
may narinig akong mga strum ng gitara. Paglingon ko, ayun siya. Nakaupo sa ibabaw ng bayong ng palay. Nakaputing t-shirt, pawis, at may hawak na lumang gitara na parang hiniram lang sa kapitbahay. Lem, gusto mo ba na ng harana? Tapos sabi ko, ha? Harana? Wala naman akong birthday ah. Sabi niya, wala rin akong dahilan pero gusto ko lang na marinig mong maganda rin yung boses ko. Kahit mahina yung reception dito. Wika niya, sabay tawa. At bago pa ako makasagot, sinimulan na niyang tugtugin yung gitara. Medyo sintonado pero sakto sa puso ko. Kumanta siya ng isang lumang OPM love song. Yung tipong simpleng, ikaw lang ang aking mahal. At habang umaawit siya, ang liwanag ng dapit hapon tumatama sa mukha niya. Naglalaro sa pagitan ng ngiti at ng hangin. Napaisip ako, kung ganito ba talaga ang tadhana? Ang dali niyang pumasok sa buhay mo. Parang di mo mapipigilan. Hindi ka ba nahiya? Ang daming langgam mo. Wika ko. At ang sagot niya, kung may langgam man, baka kinikilig din sila kasi ikaw, yung pinakamasarap tingnan habang humaharana ako. Sabi ko, grabe. Grabe ka. Parang wala kang preno. At sabi naman niya, paano kasi Lem? Pag ikaw yung kausap ko, laging diretso sa puso. Doon ako natahimik. Hindi ko alam kung anong mas nakakakilig, yung kanta niya o yung paraan ng pagkakasabi niya ng mga simpleng salita na parang galing mismo sa bukid ng katotohanan. Kinagabihan, umupo kami sa gilid ng pilapil, nagbahagian ng soft drinks at sa isang bote, tahimik lang kami. May mga alitap-tap sa paligid at yung gitara nakasandal sa dayami. Simple lang, walang eksena, walang halik. Pero ramdam ko, may namumuo talaga. At bago siya umuwi, tumingin siya sa akin, sabay sabi, Lem, bukas ulit ah. Turuan mo ulit ako. Pero, hindi na tungkol sa dayami. Wika niya. Ano naman? Sagot ko. Tungkol sa'yo. Simula nung araw ng harana, hindi na nawala sa bukid si Taki. Kung dati, puro alikabok at dayami lang yung kasama ko. Ngayon, may kasama na akong maingay, makulit, pero masarap kausap. Pato, aaminin ko. Araw-araw ko na siyang hinihintay. Hindi ko nga alam kung kailan nagbago ang lahat. Kung kailan mula sa simpleng kwentuhan, napunta sa mga titigang parang may ibig sabihin. O kung kailan sa gitna ng init ng araw, biglang lumalamig ang paligid dahil lang sa mga ngiti niya. Isang umaga habang nag-aayos kami ng kumpol ng palay, napansin kong tahimik siya. Hindi yung usual niyang daldal. Kaya nilapitan ko siya. Uy, Taki. Tahimik ka ngayon. Hindi ka ba nakatulog? Tanong ko. Nakatulog naman. Kaso, ikaw yung nasa panaginip ko eh. Sagot niya. Ha? Ano sabi mo? Tanong ko ulit.
Sabi ko, ikaw yung dahilan kung bakit gusto ko pang magising bukas. Marunong ka ng manuyo ngayon ha, wika ko. Kasi baka di mo napapansin, Lem. Alam mo, nahulog na ako sa'yo, wika niya. Hindi ako agad nakasagot. Ang tanging ko nagawa ay ngumiti habang ramdam ko yung kabog ng dibdib ko. Nakatitig lang siya sa akin. Tapos biglang inilapat niya yung kamay niya sa kamay ko. Mainit, mabigat. Pero ang gaan sa pakiramdam. Tapos sabi niya, pwede bang dito muna ako, Lem? Kahit wala akong ibang ginagawa, kundi hawakan lang tong kamay mo. At ang sagot ko naman, basta, huwag mo lang bibitiwan ha. Kasi sa bukid, mabilis maglaho ang mga bagay. Hindi ako yun. Kapag hinawakan na kita, hawak ko na to habang buhay. Wika niya. At sabay kaming napangiti. Hindi dahil sa kababawan ng mga linya namin, kundi dahil sa saya na totoo. Yung walang halong drama, walang komplikasyon. Yung simpleng hawak lang ng kamay, sapat na para maramdaman mong may nagmamahal sa'yo ng tahimik, pero buo. Kinagabihan, nakaupo kami sa ilalim ng puno ng mangga. May buwan, may mga kuliglig, at yung hangin parang bumubulong na kayo na yan. At eto, tahimik lang kami. Hindi na kailangan ng salita. Ang mga palad namin magkadikit pa rin. At sa gitna ng katahimikan, may narinig akong pabulong mula kay Taki. Lem, sa susunod, hindi na lang kamay mo yung hahawakan ko. Wika niya. Bakit? Sagot ko. Kasi gusto ko na rin hawakan yung puso mo. Minsan may mga gabi talagang hindi mo inaasahang magiging espesyal. Yung simpleng gabi na dapat kwentuhan at kape, biglang magiging gabi na mga salitang matagal mo nang gustong sabihin pero tinatago mo. Ganun yung gabing yun. Tahimik lang ang paligid at kami ni Taki ay nasa gitna ng bukid. Sa paborito naming lugar sa tabi ng kamalig kung saan kita ang langit, ang buwan at ang mga bituin. May dala kaming mantika at tinapay, soft drinks at yung lumang gitara niya. Lem, alam mo bang dito ako pinakamasaya? Dito lang sa tabi mo. Wika niya sa akin. Wala ka na bang ibang gustong puntahan, Taki? Baka nagsasawa ka na sa tanawin na palay. Lem, hindi ako nagsasawa kasi sa tuwing tumitingin ako sa paligid, ikaw lagi yung tanawin ko. Napatawa ako pero sa loob-loob ko, parang may sumundot. Yung tipong gusto mong tumawa pero gusto mo ring umiyak. Kasi naramdaman mong totoo. Tumingala siya sa langit sabay sabing, Lem, kung bibigyan ka ng isang hiling ngayong gabi, ano yun? Sandali ako natahimik. Pinagmasdan ko siya. Yung buhok niyang ginagalaw ng hangin, yung ngiti niyang parang ilaw sa dilim. At sa wakas nagsalita ako. Sabi ko, siguro hihilingin kong sana hindi matapos to. Yung ganitong gabi,
Yung ganitong saya, yung ganitong kasama ka. Hindi mo na kailangang humiling, Lem. Wika ni Taki. Bakit naman? Wika ako. Kasi kahit wala ang buwan, kahit walang bituin, nandito pa rin ako. At doon ay hindi ko na napigilan yung damdaming matagal ko nang pinipigil. Lumabas sa isang ngiti, sa isang buntong hininga, at sa mga salitang lumabas na parang himig. Sabi ko, Taki, gusto kita. Naging tahimik ang ilang sandali. Sabi naman niya, tagal ko nang alam, Lem. Ha? Kasi Lem, mula nung una mo akong tinuruan kung paano magpatong ng dayami. Ako na yung natabunan ng feelings mo. At eto, natawa kami. Pero yung tawa namin, punong-puno ng kilig. At sa gitna ng katahimikan, inabot niya yung kamay ko gaya ng dati. Hindi ko na siya tinabig, hindi ko na iniiwas. Sa halip, pinisil ko yun. Matagal, mahigpit at saka totoo. Pag-uwi namin, bitbit ko yung gitara niya. Siya naman bitbit yung puso kong kumikislap pa sa saya. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa susunod na araw, pero ang sigurado ako, sa gabing yun, sa ilalim ng buwan, may nasimulan na hindi kailangang hilingin ulit. Minsan may mga umagang kahit walang espesyal na okasyon, ramdam mong espesyal. Kasi gigising ka na alam mong may dahilan kung bakit kailangan mong ngumiti. At sa araw na yun, si Taki ang dahilan ko. Maagang maaga pa lang, dumating na siya sa bukid. May dala siyang pandesal, kape, at isang maliit na basket ng mangga. Naka-t-shirt lang siya, naka-short at amoy bagong paligo. Yung tipong kahit pawisan, mapapansin mong ang bango pa rin ng araw dahil sa kanya. Lem, gising na. Nagbaon ako, baka gutom ka na sa pagtulog. Wika niya. Grabe ka, Taki. Di pa nga ako nakakalmot ng araw. May asara na agad. Kasi Lem, ayokong malipasan ka ng gutom. Yung taong nagpapasaya sa akin. Napangiti ako. Hindi ko na tinangkang sagutin kasi minsan yung mga ganong salita, mas magandang namnamin kaysa tapatan. Habang kumakain kami sa ilalim ng puno ng niyog, biglang tumakbo si Taki papunta sa gitna ng damuhan. Uy, saan ka pupunta? Lem, di ka dito. Ang ganda ng hangin, no? Sumunod ako dun. Sa gitna ng mga tuyong damo at dayami, humiga siya. Nakatingala sa langit, tapos nginitian ako. Tingnan mo, Lem. Ang ganda ng ulap. Parang ikaw. Ha? Paano mo naman nasabing ako yan, Taki? Kasi Lem, kahit anong tingnan ko, kahit gaano kalayo, gusto ko pa rin na ikaw yung napapagmasdan ko. Napailing ako at napangiti. Tapos humiga rin ako sa tabi niya. Tahimik lang kami, walang salita. Hangin lang at kalikasan ng tunog. At yung tibok ng dibdib ko na parang kasabay ng ihip ng damo. Tumingin siya sa akin, dahan-dahan. Inilapit niya yung kamay niya sa kamay ko. Hindi niya ako tinanong. Hindi na rin ako nagsalita. Hinayaan ko lang. At bago ko pa mapigilan, niyakap ko siya. Walang halong kahihiyan, walang drama, yung yakap lang na matagal mo nang gustong gawin.
Yung yakap na hindi kailangan ng dahilan. Taki, salamat ah. Para saan, Lem? Sa lahat, Taki. Kasi sa gitna ng mga dayami, natutunan kong magmahal ng totoo. Lem, at sa gitna rin ng mga dayami, natutunan kong masarap palang mahalin ng tahimik pero buo. Sa yakap na yun, parang tumigil ang oras. Walang ibang mundo, kundi kami lang dalawa. At doon ko napagtanto, minsan pala, ang pinakamagandang parte ng pag-ibig ay yung payapa. Walang halikan, walang drama, walang luha. Yakap lang, pero ramdam mong sapat na. Sabi nila, kapag ang pag-ibig ay itinanim sa lupa ng katapatan, kahit gaano katagal, patuloy itong tutubo. Hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa pag-aaruga ng dalawang pusong marunong maghintay at magpasalamat. At gaya ng dayami, kahit tuyo, may silbi pa rin. Kasi ito yung bumabalot sa mga binhing patuloy na umaasa. Ganon din kami ni Taki. Tuyo man minsan ng paligid, pero laging may lambing, may saya, at may pagmamahal. Lumipas ang mga buwan mula sa unang araw ng pagkahulog. Ngayon ay araw-araw na kaming magkasama sa bukid. Si Taki natuto ng magpatong ng dayami. At proud na proud siya. At ako naman, natuto ng ngumiti ng walang dahilan. Kasi siya na yung dahilan. Lem, tingnan mo, pantay na yung mga patong ko ngayon. Oo nga, Taki, ang galing mo na. Pero medyo pangit pa rin yung gawa mo. Lem, gusto mo naman Oo na, Taki. Sige na. Gusto ko ng lahat sa'yo. Sabay tawa kami. Malutong at masaya. Ganito siguro yung sinasabi nilang perfect love. Peaceful love. Walang eksena, walang labis, walang kulang. Habang papalubog ang araw, sabay kaming naupo sa gitna ng mga dayami, tinatanaw ang kalangitan na unti-unting nagiging kulay ginto. Tahimik lang kami, walang kailangan sabihin. Hangin lang at tibok ng puso ang nag-uusap. Lem, wika niya. Bakit? Sagot ko naman. Lem, salamat kasi nung una, akala ko, pupunta lang ako dito para magpa-picture. Pero hindi ko inakalang dito ko pala matatagpuan ang taong ipipinta ko sa lahat ng alaala ko. Wika ni Taki. At ang sagot ko, ako rin, Taki. Akala ko, simpleng araw lang nung dumating ka. Pero simula nun, araw-araw ko nang gustong bumangon. Doon niya inilapat ang ulo niya sa balikat ko. Mula sa likod namin, naririnig ko ang mga kuliglig. Ang langit ay puno ng mga bituin at ang hangin, amoy lupa't damo, amoy tahanan. At sa huling sandali ng araw bago tuluyang lumubog ang araw sa bukid, naramdaman kong mas lumalalim pa yung saya. Hindi dahil may bago, kundi dahil nandun pa rin kami. Parehong masaya. Lem, hanggang kailan mo ako mamahalin? Tanong ni Taki. Taki, hanggang sa matuyo lahat ng dayami dito sa bukid at tumubo ulit. Wika ko naman. Ngumiti si Taki. Sabi niya, ibig sabihin habang may araw, may tayo? Sagot ko, Taki, habang may hangin, may tayo. At ang sagot naman ni Taki, at habang may dayami, may tayo pa rin.
Sa bawat hibla ng dayami, may alaala. At sa bawat alaala, nandoon ang dalawang pusong natutong magmahal ng walang takot, walang kondisyon, at walang hangganan. Hindi kailangan ng mga luha o tampuhan para maging totoo. Minsan sapat na yung halakhak, yung mga yakap, at mga araw na magkasama kayo sa gitna ng bukid. Ako si Lem, at ito ang aking kwento kasama si Taki. Ang kwento ng pag-ibig na pinatubo sa ilalim ng araw at tinakpan ng mga dayaming may halakhak, lambing, at walang hangganan. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.